Mga okay, so ladies and gentlemen, uh, alam naman natin na talagang uh, greatly affected hindi lang tayo kundi buong mundo sa pandemic na to. Tama ba? Opo. At uh, marami pong nawalan ng trabaho, maraming huminang negosyo, maraming nagsara. Okay? Hindi lang humina, nagsara na talaga marami po 'yan. And marami pong apektado hindi lang sa Pilipinas kundi sa iba't ibang bansa pa. Okay? So mga negosyong wala tayong magagawa kundi isara talaga kasi nga lugi na. Okay, hindi na nila ma ang negosyo nila. So, normal 'yan at uh, nakita at na-witness na natin 'yan at baka isa ka sa mga uh, may negosyo, okay, na humina at totally nag-close na, okay? Or isa ka sa mga nawalan ng trabaho. Okay, kagaya po ng mga daily wage earners natin na naapektuhan nung nag-lockdown at tuwing magla-lockdown, nako paano na kaya ngayon? Meron namang ano lockdown sa bawat barangay di ba at may curfew so paano na ang kitaan so paano na ang uh, ikabubuhay okay ng mga tao kaya na did you know 80% po ng uh, mga Pilipino ay humingi po ng ayuda at umasa sa ayuda ng gobyerno totoo po yan okay so baka isa kang OFW na nawalan ng trabaho okay sabi ko nga sa inyo witness po ako sa mga umuuwing mga OFWs kasi nakakasabay ko po sila and ako rin pa, pa, pabalik-balik sa iba't ibang bansa o sa sa nature po ng trabaho ko yun po ang ginagawa ko kaya nakikita ko po yung difference nung uh, mga umuwi nung wala pang COVID nung wala pang pandemic at ngayong may pandemic karamihan po kung makikinig ka sa mga kwento ng mga uuwi nako pati ikaw maapektuhan kaya uh, interview ko sila, kinakausap ko sila kung bakit sila uuwi. Yung iba, uh, hindi pa finish contract, talagang fininis na. fininis <laughs> na yung contract niya, hindi pa finish. Kasi nga, wala talaga. Okay? And then yung iba, na-lay off na. At yung iba, may chance naman makabalik, pero inaantay pa na bumuti ang sitwasyon ng kumpanya nila. Parang ganon. At ang mahirap po, ito ah ang mahirap, ladies and gentlemen, uh, yung mga naiwan na trabahador okay na o empleyado mga naiwan sila po yung sumasalo lahat ng trabaho pero ang sweldo same pa din kaya ang hirap po talaga ngayon daming affected talaga okay so ayan so ladies and gentlemen baka isa kang OFW nako may good news kami sa iyo all right so now may mga uh, lumakas na negosyo in spite of this pandemic okay take note of that maraming humina may mga nagsara pero may mga lumakas na negosyo sa gitna ng pandemya. Okay? So alamin natin at kilalanin kung anong mga negosyo ito. Okay? So ito po, uh, negosyo na may kinalaman sa pagkain or negosyo sa pagkain. Okay? Ang malupit yung mga distributors po ng mga pagkain na to. Okay? So ayan 'yan, yung mga distributors niyan, mga supplies, daily supplies na binibili natin. All right, so ladies and gentlemen, pinilahan 'yan at siguro isa ka sa mga pumila diyan. Tama ba? All right, so ladies and gentlemen, ito pong mga negosyo na to Nako, namayagpag po ito. Wala pang pandemic na mamayagpag na. Ngayon, mas lalo sila namayagpag. Kasi nga, mas advanced yung ginagawa ng mga tao, yung supposed to be pagkain nila ng one week na binibili, na usual ginagawa dati. Ngayon, yung pagkain ng one month, binibili na nila. Kasi bakit? Kasi anytime mag-lockdown, anytime mag -ano, may pagkain sila. Kaya nga, ito lumakas. Even yung ranking nila sa stock exchange. Ano? Kaya maswerte yung mga uh, may stocks, mga stockholders ng mga to. Tama ba? Kasi mga dividendo nila. All right. So, anyway, iyan po, ano, uh, pagkain, distributions ng mga pagkain, distributions ng mga pagkain, iyan po yung mga lumakas. Ano pa? Health, okay? Mga negosyo na may kinalaman sa health, mga immune system booster na pagkain. Na in fact, 'di ba, na balita, na balita na even yung saging daw, okay? Saging daw, siningle out yung saging. Siguro ito may ari ng plantation ng saging. <laughs> siningle out yung saging, nakakatulong daw na mawala yung COVID-19 eh lahat naman ata po ng prutas at gulay ay eh, nakakatulong kasi immune system booster tama? Ayun, pero siyempre, ayan uh, ang uh, mga negosyong ito na lalong lumakas hindi lang yung mga tagagawa kundi yung mga distributors po nito. Okay? Ayun, distributors ng mga gamot, halamang gamot, okay? At yung mga na uh, ano mga pangangailangan o daily needs natin na kung saan even po yung mga shampoo conditioner o mga personal needs po natin ay eh, nandiyan diyan kaya nga pinilahan mo rin yan ang mga yan so di ba parang na, na timingan din nila no dapat kasi gamot lang ang nandiyan pero hindi lang gamot pati mga personal needs natin ang na rin kaya isa sa mga pinilahan din ang mga yan all right so ladies and gentlemen yan po yung mga negosyong lumakas unang-una -una, pagkain okay health Alright? So, ano pa, yung mga distributors po ng mga to lalo na. And of course, isa po is yung delivery service. Ito po, nako, kapatid, itong delivery service, ito po yung napakagandang negosyo ngayon. Okay? Maliban sa nabanggit natin na una, ito po isa sa maganda ngayong negosyo. Why? Kasi wala pang pandemic, malakas na to maganda na to Lalo na sa mga bansang paunlad na ng paunlad ng paunlad, gaya ng Pilipinas. Okay? Sa mga bansang Pinuntahan ko po, napuntahan ko na, na maunlad, maunlad, e eh talagang pag ang delivery service. Lalo kailangan ang delivery service sa mga maunlad na bansa. Why? It's because yung mga tao, busy na sa kakitaan, busy na sa paghanap ng pera, mas gugustuhin nilang uh, gugulin yung oras nila sa pagkita ng pera kaysa dun sa pamamalengke, pagbili ng kung ano-ano, pagluluto. Tama? Yes, delivery service po. Okay? kaya napansin nyo, before pandemic, meron na tayo nito, no? meron na yan, okay? na delivery service sa Pilipinas. Pero ngayon, pansinin nyo, mas lalo silang lumakas. Okay? Kasi lahat halos po kasi pinapadeliver na. <laughs> Agree? Yes, lahat halos pinapadeliver na. Lalo na yung mga pagkain. Okay? Mabibili sa grocery. Hindi ka na mag-grocery, pwede mo na padeliver yan. Mabibili mo sa palengke. Naku, hindi ka na pupunta sa mabaho at maamoy na palengke. Okay? nako, kapatid, di na mapuputikan ang beach walk mo. Oh, yung chinelas mong napakaganda. Di ba? Uh, so, di na yung mapuputikan. at of course, yung mga restaurant o oh, sa restaurant na magustuhan nating kainan, okay, yan po, dyan. Nako, eh, nakaka-relate kami dyan lalo na. Kasi ngayon, even po yung mga uh, ulam, ano, yung mga daily needs. Uh, ulam, ganyan, uh, breakfast, uh, lunch, A dinner, snacks, nako, pinapadeliver na po yan. Tama ba? Yes, pinapadeliver na po yan. Ang, ang pangit nga ngayon kumain, ano? Ang pangit kumain ngayon sa restaurant. Okay, why? Kasi magkakasama kayo sa bahay, lalo sa Pilipinas, magkakasama kayo sa bahay, pagdating sa restaurant, paghihiwalayin kayo kasi social distancing. Well, they're just following the rules or policy of the government, pero sobra naman, di ba? Okay, sobra naman. Ang Pilipino talaga, extreme. <laughs> okay, anyway, mga sapatos na nakakahiligan, na kolektahin, hindi na sinusuot, kinokolekta na lang, binibili na lang pero hindi sinusuot. Nako, grabe, no? Mga gadget na dati, pupuntahan mo pa sa store, okay? Pupunta ka sa, sa iba-ibang store para makompare mo lang kung alin yung nararapat sa'yo na gadget. Ang gagawin mo ngayon, okay, pumunta ka na lang sa online, may maraming reviews, maraming comparison, So napakadaling bumili at take note, i-deliver pa yan. Tama? Yes, i-deliver yan kapatid. Okay, yung mga documents, pinapadeliver na lahat, gadget, sapatos. At, oh, not to mention itong halaman. Okay? Halamanan, ang halaman dati sa labas lang ng bahay, pero ngayon, pumasok na ta invade na <laughs> ng halaman ang loob ng bahay. Sala, kwarto, hanggang sa kusina kapatid, may halaman na. Ang dami nagre-reklamo ngayon ng mga bata, mga anak. Sabi niya, nanay, wag naman hanggang sa kusina, may halaman na. <laughs> well, pinagkakakitaan na rin po ngayon. Di ba? Kaway-kaway, mga plantitos and plantitas. Imagine mo, meron palang halaman na isang dahon pa lang, eh, kimsimil na. Ay, nako ano kayang halaman to? Siguro, pampaswerte to, no? Pampadami ng pera. <laughs> naku, ang daming ganyan, ang daming ganyan na dati hindi pinapansin. Pero ngayon, nako ibinyan pinapadeliver na. Kaya kapatid, ito po yung number one na negosyo ngayon, ito po yung kasi ay napapanahon. Now, ang tanong, pag nawala bang COVID, hindi na siya napapanahon? Ako, mas lalo siyang napapanahon. Bakit? Lalo na sa bansang Pilipinas na paunlad ng paunlad ng paunlad. Bakit? Pansinin nyo, patapos na mga infrastructures ng mga kalsada, okay? mga tulay, mga nagdudugtong from north to south, from east to west. Tama ba? Yes, nagdudugtong yan. At kapatid, yung mga super highways natin at saka mga, ano, mga skyways natin, malapit ng matapos at may inaugurate na nga. Okay? At hindi na tutungtong sa EDSA o sa Manila ang mga papunta ng South o papunta ng North, vice versa, dadaan na lang sila sa Skyway. Wow! So, ang bilis. Ano? Ang bilis. Napakaganda na ng ating bansang Pilipinas. Kaya, nako, nako, nako. Ang ganda ng komersyo dito sa Pilipinas na ngayon. Okay, so delivery service po ang kailangan natin sa panahon ngayon. At hindi lang ngayon, maski mawala po yung pandemic, I believe. Okay? Ito po'y mamamayagpag pa din. Alright? So, magkano ka naman kaya, ano, kung magandang negosyo nito, magkano naman kaya ang kinikita ng isang traditional delivery service operator? Ayan po'y alamin natin. Siyempre, kung magandang negosyo, napapanahon, aba, pati kitaan, sigurado ko maganda. Alright? So, ito po, ano, approximately 1.8 million pesos ang pwedeng kitain ng traditional delivery service operator or siya yung may-ari. Kasi bakit? Kasi 20% po ang kanyang kita. Again, inuulit ko, 20% po ang kita ng may-ari ng traditional delivery service. O siya po yung uh, nagmamay-ari at nagtayo nito. Okay? Example natin dito is yung 1.8. para nakuha? Example is, meron siyang 100 riders. Take note, ha? 100 riders lang. Ang isang uh, delivery service po ay nag-a-average po yan ng mga 20,000 to 30,000 riders. Eh, ito 100 lang. O example, 150 delivery fee per transaction. Ang bawat isa na rider sa uh, na 100 eh nakaka 20 deliveries na lang. I-multiply natin ng 20%. I-multiply mo 'yan. Nako, ladies and gentlemen, ang total niyan 60,000 pesos per day. Ganyan po kalaki ang pwedeng kitain. All right? Yan, nako. Oh. At pag yan mo na i-multiply mo ng 30 days, eh 1.8 million pesos. Parang every month millionaire siya. Oh, di ba? Ganyan po kaganda 'yan. Diba? Ang ganda, magandang kitaan, magandang negosyo na papanahon. 'Yan ay naka napakaganda at napaka gandang adventure, tama ba? Pero ang tanong is this, bakit kaya ko konti naman ang nagse ng ganitong kumpanya at karamihan e eh foreigner pa. Totoo, mag-research po kayo ang mga malalaking delivery service, okay? Operator ngayon sa Pilipinas ay mga foreigners. Opo, foreigners po ang mga may-ari niyan na po sa ibang bansa. Okay? At bakit? Bakit kaya halos mga foreigners lang nakaka-afford nito? Why? Ito po kasi ang dahilan. Napakalaki po ng perang involved dito. Software development pa lang. At take note, ito pa lang system maintenance annually. 15 million na. Wow! Okay? maliit pa yan. At not to mention yung office at mga empleyadong iha hire mo, okay? At saka yung mga permits na kukunin mo, ang tawag diyan operational expenses. Yung mga operational expenses na to hindi po ito may iwasan at minsan ito po'y kinakalugi ng isang negosyo. Why? Why, why? Kasi kumita ka at hindi, magbabayad ka nito. Fix po ito monthly. Kasi meron kang kailangan, swelduhan, upahan, etc. etc okay? Ayan po, ganyan po, kahirap. Kaya pala, foreigners lang ang nakakagawa. Tama ba? Nito. Pero, ladies and gentlemen, okay, wala kang milyon pero gusto mo nito. Yun ang maganda, no? Wala kang milyon pero gusto mo nito. Gusto mo ng negosyong ito. Huwag kang magalala. Eto na po, umaarangkada na magtatatlong buwan na pong umaarangkada, ladies and gentlemen, ang bagong player na delivery service sa Pilipinas ngayon. Okay? Matuwa ka na. Matuwa ka na. Bakit? Kasi hindi ka na maglalabas ng milyon. Kundi, pinaliit na po ang puhunan. 288,888 po. All in na. Kaya matuwa ka na. Nako, yung savings mo, konti lang mababawas dyan. Ah, di ba? Konti lang mababawas dyan. Why? Kasi po, eto na set up na po all in na. introducing TokTok Tok. ito po yung uh, new player ng delivery service sa Pilipinas ngayon okay so siguro naman nakikita niyo na yan sa Wawa Win, na di ba sa Wawa Win po nakikita niyo na yan di ba kino commercial na yan okay sa social medias sa youtube tama so marami na po nakakaalam na nakakilala niyan yan po yung TokTok Tok, okay pangalan niya TokTok Tok. Okay? so ito po yung hango sa isang tricycle sa Thailand. So para may name recall, Tok Tok. Nako, ito po yung mga kumakatok na sa inyo mga pintuan ngayon. Okay? Ito po yung pinakabago pinakaunang online franchise operator delivery service. Now, ano po yung kaibahan nito doon sa traditional? Ang kaibahan nito sa traditional is this. Online po siya. Purely online. From the start, okay, hanggang sa makapag-operate ka, online po lahat siya. Iyan po yung kaibahan. At siyempre, yung percentage. hindi so, naman po 20% ang kikitain mo dito. Okay? Kalahati lang po. Ang bayit po ng mga may-ari, yung supposed to be kita nila, eh, senior pa nila sa mga tao. Kaya open po ito ngayon. Pakinggan niyo po kung paano. Now, ang ating mga brand ambassador, ladies and gentlemen, okay, dalawang partners, mag-partners, dalawang pares na mag-partners na sikat sikat sa Pilipinas ngayon na love team. Ito po yung uh, Aldab, at saka yung katngel natin na in real life parang sila na rin. No, di ba? okay, showbiz, showbiz. Okay. Sila po, sila po yung mga brand ambassadors. At nako meron pang isa na talagang ay sino kaya ito na brand ambassador natin na bago. Okay, alamin kung sino sa mga susunod na araw. Okay? Anyway, ang mga founders po o people behind this company, ay sila Boss Jonathan So ang ating President and CEO at si Boss Carlito Makadangdang ang ating Vice President and CFO. Sila po yung mga batang-batang, nako, napakagwapot, napakagaling sa negosyo. Ladies and gentlemen, lahat po ata ng mga negosyong tinayo nila ay pumapatok. Nako, hindi lang po ata, talaga pumapatok po. Okay, kaya itong tok-tok, sigurado kong papatok po ito. Okay, kasi sila po ang may-ari ng kumpanyang ito. Okay? Sila po yung mga multi-awarded na negosyante. Okay? So, ang dami na nang nakukuha mga awards. Okay? Ang malupit pa po niyan. Okay? Na-interview po sila sa radio, TV. Okay? Wala sa comics, ano? pero meron sa magazine. Na, <laughs> di ba? Na, na feature po sila sa Stargate People Asia magazine. Actually, they are building an empire daw. Okay? So, Ladies and gentlemen, hindi lang isang kumpanya nila, napakadami kaya empire po ang kanilang tinatayo. And they are they keep on helping people at yung mga kumpanya nila na to ay magkakaugnay, okay? Magkakaugnay ang mga negosyo nila. All right. So, anyway, how does TokTok -tok work? So, focus tayo sa TokTok. -tok. Ang TokTok -tok po, okay? eh, ito po isang isang delivery service. Okay? Delivery service. Ibig sabihin, kung may papadala ka, nako ibubuk mo lang po yan sa app ng TokTok. Tok. Ganito po yan. Kasi online na po lahat. Ano? Ibook mo lang po sa TokTok uh, Tok app. Okay? Mananotify po ang isang rider and then yung rider immediately tatawagan ka at pupuntahan ka at pipick up yung items mo and i-deliver na po niya the same day. Okay? Or kung gusto mo naman, okay? Uh, schedule or gusto mo uh, parang express, oh, pwede yan, pwede yan, okay? So, dito po sa transaction na to o sa negosyong ito, meron kang participation dito, okay? Kaya makinig ka, pwede kang kumita dito. Dati, ang kumikita lang, operator at saka yung riders. Pero ngayon, pwedeng pwede ka na dito. Okay? Alamin natin kung paano. Anyway, ang mission and vision po ng kumpanya natin na TokTok -tok, ay magbigay ng high quality delivery service sa mga Pilipino ngayon na nagbabago yung takbo ng buhay. As in talaga naman, oo, nagbabago po kasi karamihan nasa bahay lang pero kumikita at karamihan nagpapadeliver. Yan, na right, di ba? Ang vision po ng ating kumpanya ay hindi lang ito sa Pilipinas kundi sa ibang bansa umabot pa ito. Kaya nagpe-prepare na po tayo. Alright, so ladies and gentlemen, sabi ko nga, instead of millions, matuwa ka na, magtatalon ka na kasi eto po, 288,888 na lamang po. Ay, nako. Wait, there's more, ladies and gentlemen. Kasi, okay, napakabait po ng mga may-ari, 58,888 na lamang. All in na. Uh, divided na, 288, 000, di ba, hindi na 288,000, hindi na million, kundi 58 na lang. Alright, so, ano yung inclusions nito? Okay, inclusions po nito is this. Okay, since ito po ay online na, meron kang personal delivery link and referral code para kakumita ka at meron ka rin operator's portal since online na po ito. Everything's done online. Even po, yung technical support and operator's training, naku, online na rin po yan via Zoom. And, yung customer assistance, of course, hotline, online na rin yan. Okay, and, open po yan Monday to Saturday, okay, 8am to 6pm. Or, ang ganda po ngayon, Monday to Sunday na, naku, open na po yung customer assistance natin. Alright, so, 8am to 6pm. Yan po yung package na included po sa 58,888. Wait! There's more, ladies and gentlemen. Dahil po, nako, sobrang bait ng mga may-ari dahil gusto nilang ito, kumalat agad siya at ma-set up agad siya. Eto na, 17,888 na lamang po. Yes! Narinig mo dito, 17,888 na lamang po. E eh, pwede ka na makabili ng package, online package ng TokTok. -tok. Okay? So, Delivery service po ito. Ang good news pa nito, kasama pa yung mga additional uh, franchise, food franchise ng uh, kumpanya natin. Okay? So, ito po yung mga Showmaking, Boy Bondat, Mang Box, Potato King, Show Pounder King, Noodle House, Burger Factory, Ninja Ion, Copper Mask, at yung bago nating product, bago, bago nating product, ladies and gentlemen, na uh, UV copper bottle natin na nako mas maganda na po uminom ng clean and safe water all right? so ayan ladies and gentlemen ito po yung package natin na napakaswerte natin may delivery service ka na may i-deliver ka pa ito pong mga uh, franchise concept po natin na to na frozen po ito ah mga bibenta po ninyo dito frozen you can sell them online and hindi mo na po kailangan magkaroon ng personal inventory ng mga to. Pwede pong ibenta mo online na lang. Shop link na lang o delivery link na lang ang isinishare mo. Pwede ka nang kumita. Everything is done online. So, hindi ka mo kailangan magkaroon ng physical inventory. Inventory, sila na rin po ang bahala. Delivery, sila na rin po ang bahala. Grabe, di ba? So, yan po. Online franchise, ganyan po kaganda yan. Okay, ladies and gentlemen, ito po. 178888 anytime, pwedeng tumaas ito. Alam nyo naman sa isang franchising, kapag yan sumisikat, kapag yan nakikilala, tumataas po talaga ang presyo niyan. Kaya nga, ngayon, habang mura pa, habang maliit pa, okay, at di pa bumabalik sa, sa totoong presyo nito, grab the opportunity, okay, hindi pala grab the opportunity, tok tok the opportunity, okay, tok tok the opportunity, ladies and gentlemen, na makabili ka na ng package na to, na habang mura pa anytime po tataas po yan totoo po yan kasi nako ini-extend lang po ito para marami pong matulungan ang kumpanya nito okay so anyway tatlong paraan para kumita ka sa tok, tok uh, online franchise delivery service na to okay pwedeng kumita ng 3%, 7% and 80% 3% paano kakikita? maging online franchisee ka 7% maging tok-tok operator ka. Gusto mong kumita ng 80%, maging tok-tok rider ka. Ang good news nito, eh itong tatlo pwede mong gawin. Wow! Diba? ba? Pwedeng gawin ang tatlong yan. Or isa dyan, or dalawa dyan. Eh, nasa sa'yo yan. Alright, so anyway, pag ikaw po ay bumili ng package natin at in-encode ka na ng iyong sponsor, okay? In-encode ka na na, okay? Magkakarsib ka po ng franchise ID number. Okay? Pag meron ka ng franchise ID number, automatic online franchisee ka na. Pag online franchisee ka na, all you have to do then is you post, we deliver, you earn. And take nota. paano ka kikita ng 3%? Okay? Ganito po yan. I-share mo lang ang iyong personal delivery link and referral code. Pwede ka nang kumita ng 3%. And then, you post, we deliver, you earn. Sa so, paano paraan? Ano ba yung personal delivery link? Ang personal delivery link po, ito po yung format niya kayo po gagawa nito. Ito po yung pattern. Now, https colon double slash toktok.ph slash delivery slash your ID number. Ganun siya kasimple. Ito po yung isa pa. Okay? Either of the two will do. Okay? www.toktok.ph slash delivery slash your ID number. Remember to put your ID number at the end. Yun lang po ang pattern yan. Ang nagbabago lang po nito is yung ID number mo. Paano malalaman kung tama ito? na ginawa mo. Well, ganito po yan kasimple. I-click mo po yan, i-copy mo yan, i-paste mo sa browser mo, i-click mo yan, and voila, lalabas po ang iyong pangalan kasi personal po ito, personalized po ito. So, parang lalabas ganito. welcome to Rene Aison delivery link. Parang ganun. Pag nakita mo pangalan mo doon, aba, tama yung delivery link mo na ginawa. Pero pag wala yung pangalan mo at iba pangalan na kalagay, baka ibang number or ID number na ilagay mo, i-check mong mabuting ID number mo. Alright? Yan po. Yes. Okay? So, pag ito, kinlik at sinier mo ito, di ba? You share, you post, we deliver, you earn. Kapag ito, sinier mo at kinlik ng kliyente mo o kakilala mo man yan o hindi, pag kinlik yan, pupunta po sila sa landing page na to na kung saan pwede na silang magpabook ng kanilang delivery. Ganun po. At pag successful yung delivery, may 3% ka. Congratulations! May 3% ka. Ano man ang ginagawa mo. <laughs> ano man ginagawa mo, kumakain ka man, natutulog ka man, nagsishower ka man, nagtatrabaho ka man, bumibiyahe ka man, or ano man ang ginagawa mo, saan ka man lupalop ng mundo, okay? pwede kang kumita ng 3%, 3% sa mga delivery sa ba, Pilipinas. right, So, paano naman kumita ng 3% na pamamagitan ng yung referral code? Napakadali po ganito. Kung may kakilala kang negosyante, may kilala kang merchant, o may kilala kang uh, online seller, naku, lalo na online seller na marami pinapadala, Okay, ito po. Okay. Ito pong mga online seller, paano mo sila makikilala? Okay. Ito po 'yan. Mga kapitbahay mo 'yan o kakilala mo 'yan na ah, mahihiyain dati. Pero nung nag-pandemic, kaya naging creative. Ano-ano kung ano-ano binibenta online, 'di ba? Yung may mga mind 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 nagla-live selling. 'Yon, 'yon. Ako kontakin mo ngayon. At ito ang statement mo sa kanila. Hello friend, tawagan mo. Gusto kitang tulungan sa negosyo mo. Nako. Okay, parang na, na, na uh, music to their ears 'yan na pag narinig nila na gusto kitang tulungan sa negosyo mo. Well, ito sabihin mo sa kanila. Hello friend, gusto kitang tulungan sa negosyo mo. Meron akong alam na napakamurang delivery service ngayon. Okay? Ito yung TokTok. I-download mo yung kanilang app. Pag dinownload yung app, ito lang gagawin nila. I-supply lang nila yung mobile number. Okay? First name, last name, at saka yung email address. And, of course, yung referral code mo. Sabihin mo sa kanila, pare, mare, o okay, friend, don't forget, ilagay mo yung referral code na to para umandar siya. Okay? So, pag sinave niya, okay, congratulations, forever nasa cellphone niya na yan. Tama? At kapag ginagamit niya yan, alam mo ba na ang delivery service natin, ano, napaka ganda at napakabilis, eto pa malupit. Kapag ginamit nila yan, okay, kapag ginamit nila yan, eh, ang mga, uh, ang mga uh, online seller po, mga nakaka-100 to 200 pag malakas po yung bentahan nila per day. 100 to 200 yan. Ganyan po kalakas yan. Okay? So, ang mangyayari nun, okay, every time na magpa-deliver sila, may 3% ka. Totoo, 3%, 3%, 3%. 3% ano man ang ginagawa mo, may 3% ka. Ganun po kaganda ang kitaan dito. Okay? So, 3%, 3%, 3% pag pinag-ipon-ipon po yan, aabot po mga 27,000 yan. Totoo. Okay, paano tayo nag-come up ng 27,000? Ito, nakaka-100 booking ka o 200 booking ka per day. Multiply mo ng 150. Multiply mo ng 30 days. Multiply mo ng 3%. Yan, 27,000 lalabas. O sabi natin, sobrang laki nito para sa'yo. O, nakaka-100 bookings ka na lang per day. Hmm. Pwede na, realistic na. Yes. So, kalahati ng 27,000, pwede pambayad ng Netflix, pwede pambayad ng kuryente, tubig, internet at pambayad kay Bombay. <laughs> Di ba? Yes, ganyan kaganda ang 3% 3%. Okay? Sa so, ayan. Paano naman ang maging franchise operator? Napakasimple po. Okay? Ganito po 'yan. Ito po ina-applyan. Di katulad that, katulad kanina nung online franchisee natin, eh, automatic online franchisee ka na kapag ikaw ay naka-purchase at na-encode ka na. All right? Dito naman a-applyan mo ito. Ina-apply po ito. So pagkatapos mo itong applyan, all you have to do then is you post, we deliver, you earn. Ito po yung six easy steps kung paano maging operator ng TokTok. -tok. Okay? So, punta lang po kayo sa ating website, www.toktok.ph. Second step, i-click nyo po yung become a TokTok -tok operator. Pag kinlik nyo yan, okay, ito po yung landing page niyan. Andiyan po yung ipipil-upan po ninyo. Okay? Punuin nyo lang po yan. Alright, and then i send yo. Pag sinenyihan makakareceive kayo ng uh, ano, um parang acknowledgement text na na-receive na nila yung iyong application. At kapag na-receive na nila yung uh, excuse me, application mo, okay? Attend ka na lang ng formal talk talk operator training. Okay? So, step for yan, attend ka. Okay? Monday to Saturday, 10 a.m., 1 p.m. and 4 p.m. Mamili po kayo dito sa mga oras na ito. Philippine time po ito ha. Okay, Monday to Saturday, 10 a.m., 1 p.m., and 4 p.m. Philippine time. Okay? Pagkatapos mo nag-attend congratulations, ma-approve ka na. Okay? Opo. Malalaman mo approve ka na, makakakarasin ka ng text informing you na approve ka na. Okay? At i-check mo yung email mo kasi nasa email mo yung username and password mo para ma-open mo yung okay, operators portal mo. Okay? Kapag na-open mo na yung operators portal mo, nako, mag-operate ka na at mag-recruit ka na ng riders mo. Yan po yung six easy steps kung paano maging operator. Okay? Ayan. So, ladies and gentlemen, pumasok ka sa yung portal. Pumasok ka. Ito po yung link, www.toktok.ph slash operator para makapasok ka sa yung portal. Dito po yan ang landing page niyan. Okay? So wala po siyang app, ano? Sariling app yung rider lang po, may sariling app at saka yung user natin o yung yung uh, clients natin, okay? Pero yung operator wala po siyang app, direct po siya sa website natin. Yan po yung maganda. Okay? So now, um pag nilagay mo yung ID number mo dyan o yung username mo, usually yung ID number at saka yung password na pin ni Toktok, makapag-sign in ka na. And two things you have to do kapag nakaka-sign in ka na sa portal mo, is mag-recruit ka na ng riders mo at mag-top upload. Mag-recruit ka ng riders, 100 po yan nakaalat sa'yo, 100 slot. Okay? So, top upload natin is 5,000 pesos. Okay? Ngayon po, niliitan na, 2,000 na lang. Pero sabi natin 5,000 pesos ang top upload. Ganito po mag-top upload. Punta po kayo sa portal po ninyo, sa account nyo, click nyo po yung transactions, click nyo po yung top upload. So, yung top upload po, dyan po i-guide kayo. Pag kinlik nyo yan, gagayad kayo kung paano kayo magbayad. Gusto mo ba ng Uh, Real-time Gamitin mo yung JC Wallet Gusto mo bang uh, Real-time Maliban sa JC Wallet Ito po yung uh, GCash Pwede mo gamitin Credit Card Tsaka Debit Card Okay At kung gusto mo naman Hindi ka naman nagmamadali Aba Pwede ka naman magbayad Over-the-counter banks And non-banks Sa bank mo Over-the-counter Or sa non-banks Which is yung mga uh, mga sanlaan, di ba? O kaya yung, yung mga ano, mga 7-Eleven or yung mga bayad center natin. All right? So, ayan, i-guide po kayo diyan. At kapag ikaw ay naka-load na, congratulations, kapatid. Okay? Matutuwa na yung mga riders mo. Bakit? Kasi nga okay, makakabiyahe na sila. Pag wala kasi silang load, hindi sila makaka-receive ng booking. Again, pag wala silang load, hindi sila makaka-receive ng booking at hindi sila makakabiyahe. So dapat may load sila. Okay? So paano at magkano kinikita ng uh, operator? As of now, ito po. Okay? 7% po yan. At, at as of now, advance pong binibigay yan sa inyo. Pero sa mga susunod na araw, hindi na po yan advance na ibibigay. Alright? So, yung 7% po ng 5,000, ito po yung formula. 5,000 divided by 20% multiplied by 7%. Okay? Lalabas po dyan is 1,750. I-add lang po yan. Okay? Ayan. So, temporary 'yan po at mababago po 'yan anytime kasi po pinakinggan po ni TokTok -tok ang request ng mga operator. Okay, so ladies and gentlemen, uh ito po yung ano information again ng isang TokTok -tok, ano. Okay, 7% income, okay? And then yung uh, account mo as uh TokTok -tok account isa is meron kang 100 uh, slot na riders, okay? Kaya 'wag niyo sayangin ang slot na 'yan, okay? meron po kayong contract na renewable annually. Okay? So, meron po kayong 3% na kita, maliban po sa 7% sa pamamagitan yung personal deliver link and referral code. Plus, kapag nag-assign po kayo ng booking sa sarili mong uh, rider okay, na magagawa mo, may 3% ka pa rin. So, 3% plus 7%, ama 10%. Pwede na, di ba? Sa napakaliit na halaga, 10%. Hati na kayo ng may-ari ng kumpanya. Okay? Doon sa 20% na traditional, di ba? So, ngayon, Luzon, Visayas, and Mindanao na po tayo or nationwide na tayo. And soon, we're going to conquer other countries. Okay? So, meron din po tayong monthly royalty fee na kailangan bayaran sa company, which is 5%. Ang good news niyan is waived po ito until June 30, 2021. Ibig sabihin, sa July 2021 pa lang tayo magbayad ng 5% na royalty fee. Normal po ang royalty fee sa isang Uh, franchising. Okay? Buti nga po 5% lang. Magkano ba 5% in reality? Ganito po yan. Kung kumikita ka or kikita ka ng 10,000 in a month, congratulations, 5% of it is just 500 pesos. Napakaliit. The, the bigger the uh, royalty fee, okay, the bigger your income. Oh, pag malaking royalty fee mo, aba, malaking income mo. Pag maliit ang royalty fee, aba, maliit income mo. Parang gano'n. So, you pray for bigger Royal TV. Hadi ah, ha. So ladies and gentlemen, paano naman maging tok tok rider? Napakasimple lang po. Kunin mo po o hingiin mo po yung Riders application link sa yung operator o sa operator po nanggagaling yung Riders application link. Paano makikita yan? Okay, punta po sila sa account nila, sa portal nila, i-click niya yung dashboard. Okay, sa bandang kanan makikita niyo po yung Riders application link. Yung Riders application link, yan po i-copy niyo at ibigay niyo sa mga riders applicant. Okay? At yung Riders Africa, pag kinlik po nila yan at na-receive nila okay? online o no? chinat mo sa kanila, pag kinlik nila yan, ito po yung landing page nila. Fill upan lang po nila yan. Importante po na wag masyadong mataas na resolution ng picture ang i-upload nila. Okay? At importante na professional driver's license ang hawak ni rider. Ang ORCR ng motor dapat nakapangalan sa kanya para iwas checkpoint. Lalo na ngayon, ano, may mga Checkpoint ngayon kasi nga quarantine at may, uh, tawag dito, meron tayong curfew. Okay? So, importante na nakapangalan sa iyo ang motor pag ikaw ay rider. Kung di naman nakapangalan sa iyo, may uh, kakabili mo lang yan. At second hand, pwede po yung deed of sale. Hindi po open deed of sale, ha? Deed of sale po. Okay? Uh, ha So, dapat duly notarized yan. At kapag hindi nakapangalan sa yan hiniram mo lang. Eh, kailangan mo ng authorization letter doon sa may nagmamay-ari ng motor at duly notarized dapat ang authorization letter para pag na-checkpoint ka may papakita ka okay para hindi abala okay meron din po kailangan isa pa is latest NBI clearance importante na matino yung rider natin ay importante po yan NBI clearance okay so madali po kumuha Huwag po kayong kumuha sa may maraming tao doon kumuha po kayo doon sa mga malls na merong NBI clearance na nagre-release po sila doon or nagpapa-apply po sila. Okay? Para mabilis. Now, okay, paano uh, a-approve si rider? So, si operator po ang mag-a-approve po kay rider. Again, ang operator po na nagbigay ng rider's application link ang mag-a-approve kay rider kasi papasok po sa account niya 'yan. So, Paano magkikita? I-check, click lang po niya yung accounts niya. Pumunta po siya sa portal niya. Click accounts. Then click Tok Tok Rider. Sabi no, lalabas po ito. I-click niya po yung view. Ano? Sa bandang kanan. Lalabas po yung credentials na sinend ni Rider. So, before mo naman i-approve yan, aba, huwag ka magbadali. Okay? Before mo i-approve yan, paatili mo ng okay, Rider's training. Okay? Importante po yung Rider's training. Paatili mo yan. Alright? So, pag yan nakaten na, i-click approve mo na, all right, or ipas mo na yan, wala makakaabyahe na siya. Makakarinig po siya ng congratulatory text at loadan mo na at pwede na siyang bumiyahe, start na kayong kumita ng dalawa. All right, so ladies and gentlemen, 80% po ang kinikita outright ng isang rider at ito po ngayon, good news, katok-tok nationwide na po tayo. All right, so i-promote din po natin yung ating Tok Tok, ano, sa mga kaibigan, kakilala natin, i-share po natin yung shopping na hanap tayo ng kliyente para may biyahe yung ating mga riders. Okay, so paano yung kitaan ng riders formula? Ito po. Okay, magkano man yung ipapaload niya sa'yo, babayaran niya po yan in advance. Okay, kunyari 500 yung load niya, binili sa'yo, binayaran niya in advance. Pag naubos niya yan, ay makaka-accumulate siya ng 2,000 pesos. Ibig sabihin, naubos niya sa kakabiyahe. Alright, so riders, uh, 500 pesos na load na binigay niya or binayaran niya agad sa iyo, i-minus eh, niya 'yan. Tama? Pag minus niya 'yan, so ang total na kanyang ma-accumulate ay 1,500 pesos. Kapag sapat na 'yan sa kanya in a day, aba, maski hindi pa ubos yung araw or hindi pa tapos yung araw, pwede siyang umuwi. Pero pag matindi pa nga kailangan, pa 'yan. All right? So hanapin po natin yung mga dedicated na riders, masisipag na riders. All right? So ladies and gentlemen, dito po sa binili mong 17888. Okay? Tatlong paraan para kumita ka. 3% kikita ka sa pamamagitan ng pagiging online franchise mo. Share-share lang ng personal delivery link and referral code. Pwede ka naman kumita ng 7%, 7 sa pamamagitan ng pagiging tok-tok operator mo. Okay? Now, magmamanage ka ng rider dyan. Pwede ka naman kumita ng 80% kung ikaw ay tok-tok rider. Again, 3 P780 90% po kung masipag ka ang pwede mong kitain every transaction na ma mo. Wow! ba diba? So, ladies and gentlemen, napakaganda ng opportunity na to. At maliban pa dyan, not to mention, yung mga online franchise concept pa natin ng na mga frozen items at saka mga food supplements and everything na pwede mong pagkakitaan din online na hindi mo kailangan ng personal na inventory nito. Kasi you post, we deliver, you earn. Even po yung mga poster mo na ipopost, kapatid, company po gumagawa niyan. Mga high resolution na mga posters. Alright? So ask your sponsor about it kung paano. And of course, talk to your sponsor kung paano po kayo makasali kaagad at makabili ng promo package po natin. Again, ladies and gentlemen, yan po ang kabuuan ng ating presentation at ito po yung ginagawa natin ang TokTok online orientation natin Monday to Friday o Monday to Saturday po. Ano? Kasi Saturday po natin ay ano na. Ang Saturday po natin ay um hindi po siya live, okay? 7 PM Philippine time. To be followed by TokTok operator technical training free